to number 2. Ito 1-on-1. Number 2. Oh, ito spin move. 1-on-1. Ito na naman. Yes, sir! For 2. Argao, double step back, jumper, pumukol, 3. Takbuhan ngayon ng mga kampi dito. Back to Argao, pumukol, 3. Ng front court, ito na naman, number 2, Paran. Number 2, mga kaibigan. 2 minutes and 50 remaining. Isa pa! 3. Mabalik Paran, ilaglag, tinapunatan, shot clock down to 10. Yes sir! For 2. Shot clock 14. Back to Argao, isang pick, lumipad, chopper, pumasok. Argao mga kaibigan, binigyan ng screen. Argao, ito gumamit. Yes sir! Pasok po yan. Argao number 2. Chopper, yes sir! 3. 14. Binigyan ng screen. Tira po natin. Going back again. 10 second shot clock. Ang layo. Bang!